San Roque Band. Lights, camera, action. Yes, yes. Silang. Oh, ayan oh. Happy Fiesta. Thank you, sir.
Kuha-kuha. Ay magkaroon ng pag-iingat sa sarili, lalo-lalo na sa mga mahalagang gamit na ating dala-dala, kagaya ng mga wallets, cellphones, pera, at iba pa. Ang pagdiriwang ng kapistahan ng silang ay tunay na dinarayo dahil sa masaya at magandang selebrasyon nito. Kung kaya, dumarami din ang mga nagsasamantala sa kaligtasan at kalisan ng ating bayan at mamamayan. Mag-ingat sa mga mandurukot at masasamang loob. Ipagdiriwang ng masaya, mapayapa at ligtas ang kapistahan ng bayan. Okay.